Good morning, guys. Day 2 namin dito sa Legazpi. Ayaw pang gising ni Daddy. Breakfast lang kami ni Chris. Good morning, baby. Nalaglag daw siya sa hagdan. Ay, sa hagdan. Then, sa kama. Kaya pala yung, nagmo-moist, guys. Tawarin, nagmo-moist eh. Morning! Morning daragang magayon. Oh, may wakdo doon. Saan? Ayaw nga. Yan, laters na lang guys. Ayan daw matuyo yung yung camera. Miss po. Pati nga siguro hindi daw masyado nagkakain. Oh. Wow! Nagmo-moist pa rin. Huwag mo nga yung lens. Sayaan mo lang. Laters na lang tayo mag-vlog. Wawa naman. Hindi kumakain si Gru. Daing silog pa rin sa akin, guys. Kaya kahapon. Ang sarap kasi itong daing tapos may suka. I-amers talaga. Ayun. Tapos kay Chris, ham and egg na ngayon. Wala na yung bacon. Not available. Si Daddy mamaya na lang doon. Porlogs. Pinaglalaban siya, guys. Na-brad ng lang sasakyan. Ano yun? Mr. Bushi. Wala kang Mr. Bushi. Ano, isipin mo? Hindi siya Mr. Bushi. Mr. Bushi. Suzuki. Hindi. Doon tayo sa Mr. Bushi mo. Meron siyang she, pero hindi Mr. Bushi. Ano. Mitsubishi. Ah. Mr. Bushi kasi yun eh. Laban talaga yung Mr. Bushi mo. Mitsubishi. Mr. Bushi. Magtayo ka ng sarili mong car company. Mr. Bushi. Mr. Bushi. At watong batang ko. Kasi tinatanong niya kung ano daw yung first choice ng car na namin naisip namin bilhin bago si Tonton. Sabi ko, L300. Ano yun? Mr. Bushi. Saan nga? Mr. Bushi, Suzuki o Kia? Mitsu nga. Mitsubishi. Basta tawag ko daw, Mr. Bushi. Mr. Bushi. Mr. Bushi niyo nakita. Sa Mr. Bushi niyo nakita. Mr. Bushi. Tada! Ubus na, guys. Ayoko na mag-extra rice. Busog na ako. Maganda kasi mga Toyota. Bakit naman? Yung screen nila. Screen nila. Di naman lahat ng sasakyan may screen. Yung mga old, walang Tsaka screen. yung Ford maganda rin. Yung yung parang fingerprint, yung pag naiwan mo yung susi sa loob, yung fingerprint mo sa driver, bumubukas na lang mag-isa pag sa fingerprint. Oo. Saan mo nakita? Patatastas. Talastas. Pag laki mo, pag may trabaho ka na, bilad mo ko yan. Kaya marunong mag-drive eh. Marunong ako. Oh, hala. Mr. Bush. Tingnan si Froggy. Samahan ko lang siyang breakfast. And then, labas kami para pagupit. Si Chris, pagupitan ko. Mahaba na yung hair niya. Yung hair. Tapos try ko din kulay kung kakayanin pa. Kasi din yung try na dito. Doon. Dito ka pa? Di ka pa out? Ayan, dito nagantay itong batang to sa computer shop. Katabi lang ng Encarnacion. Saan, Daddy? Let's go. Ayun, guys. Buhok na ulit yung buhok ko. Hindi na siya alam.
Inaano ko lang siya, pina-highlights, and then keratin. Kasi sobrang na-damage na. Nag-damage, dry na. Kaya, yun. Ayun yung bride. Ay, ganda. Father niya, ninong ko. Live tayo mami sa BS. Opo. Hindi, joke lang. Sa vlog. Lunch tayo, guys. Ayan, Milo Dinosaur. Super yummy Milo Dinosaur. And tuna sandwich lang. Kasi medyo matagal-tagal yung wedding. Baka abutin ng dinner. Kaya kain tayo. Marunong ka na? Hi guys! Marunong na ako. Hindi na Sige ako nga. papatulong. Tinuruan ako ni mami kung paano yung mas madali. Ganito. Kasi minsan ako nagkakamali. Hindi pa rin. Nagkakamali ako minsan pero tingnan mo yung sa isa. Oh, sige. Sige, tuloy mo yan. Hi guys, nakikita niyo ako dyan sa floor. Yan. Practice mo lang na yun. Diba? Hi guys! 30 minutes pa bago yung ano. Malapit lang naman yung ano, yung cathedral. Walking distance. Yung kagabi na dinaanan namin. Diyan lang naman. Kaya, mga ano na kami. 5 minutes bago mag-stretch. Tsaka pupunta doon. Tulog na naman! Ang puti yata ng face ko. Yan muna. Mag-set pa yan mamaya eh. Edit na muna tayo guys. What are you going to do with that? He's a shadow. Punta kami church guys. Oh, si Pio. Ito mga kamag-anak ko. Pinsan ko sa kabilang side. Oh, nag-moist na naman yung ano ko, camera. Why. Oh, naiyak na si Ninang. Ba't ka nakaiyak pag kinakasal, guys? Tapos na yung wedding. Pictorial na lang sa ano, sa mga sponsors. Ayun. Ito na ako, sana maghanap lang ako ng CR. Kaya na ako naiihi. Kaya na pala may kasunod na kasal. Kaya minamadali. Ang sungit naman nung ano, nung parang MC tayo or ano yun ang simbahan. Tapos na guys yung wedding. Diyan na sila sa labas. Hindi na kami nagano. Hindi ko na inantay yung pictorial. Kasi nagmamadali yung ano yung MC na yung ano ba yun? Yung organizer ng isang ano ng susunod na kasal. Picture taking pa sila. Tatambak na lang tayo doon. Sira ulo to. Sabi ko pa naman, tinanong ko siya guys. Abo, dali magpapakasal din pa tayo sa simbahan. Sagot mo? Hindi ka na dragon. Oo na, pag hindi na ako dragon. Hindi kasi ang dragon sa entrance eh. Dragon din ako. Kasi yung batang makulit. Ayan na, napagalitan kasi. Nag-ano siya. Ay gagi, naiiwan ko ata simbahan. Hindi kaya? Hindi, walang ano dun. Wala ka naiwan dun. Dragon ang tawag nila sa akin guys kasi mabilis daw akong magalit sa kanilang dalawa. Tutyan yun. Hindi yan! Siya nga! Mr. and Mrs. Rebby and Allen Datur.
Okay, so please, it's a big help for them to start a new life together. I encourage everyone to please join the couple. Andito po yung pin. Bukuin po natin yan. Tapos na guys, di ako masyado naka-vlog ah. Ah? Wala pa? Ah? Sige, sige, sige. Oh, ba ng hero? Pinsan ko din to. Marimar! Nag-tricycle na lang ako guys. Kasi baka hindi mahanap ni Froggy yung ano, yung reception. Umuwi na kasi sila sa ano, sa hotel at walang mga paparkingan doon sa ano, sa doon sa walang mga parkingan doon sa reception. Ako na lang inano nila doon, pinababa, tapos umuwi na sila sa hotel. Ay kuya, padiretso na lang ako sa Apple ano, Apple Page, apo. Ito na ako guys. Wala na ba? Bakit ba gusto mo sisig? Sisig na pork! Mamaya di mo kainin eh. Uy, wala na yung may mga mani-mani. Wala, no, nain ko, no. Masarap nga kasi yung sisig na pork. Lang tayo guys. Uwi na. Impake na. Sige lang, tawagin. Ayan na yung order ng Tababski. Jesus! Kaya ang tiyan mo! Pero na kayo, daddy! Daddy can flex it like muscle. Jesus! May haluin mo ito. Ay, si daddy mo. Follow mo na. But parang hindi naman nag-steam up. May nang ano. Hindi niya nagdala yan. Ano mo na. Haluin mo na. Ayun guys, ano na namin tomorrow. Check out na namin. Uwian na. Ay, pero pinapadaan ako ni Papa sa ano, sa Ligao. Sa lola ko nga. Daanan ko daw. Total, nandito naman na daw ako. Pusin ko na. Wag na iho. Hindi yan nilalagyan ng hot sauce. Sili pwede pa. Loko. So yun nga. Daanan ko na daw si lola. Tapos din na kami tumuloy sa ano, sa Sorsogon kasi napakalayo. Ano ko magagrabe sa biyahe. Siya lang magano, siya magmamaneho eh. Kaya yun, lola ko na lang sa Ligao Alba yung dadaanan ko. Parang bilis, ang bitin. Pero at least nakapag ano kami, nakapunta kami sa Kagsawa. Okay na rin. Mag-enjoy itong dalawa sa kain. Oo, medyo tumubang na naman guys. Hindi medyo. Tingnan yung braso ko. Ang laki na naman. Sarap kasi ng pagkain dito. Daddy, huwag mo kalimutan na sa Kamalig daw. Meron doon ano, yung pinangat na masarap. Ayun kasi, iba pala yung pinangat. Iba pala yung tawag dito noon. Kasi may dalawang klase ng pinangat. Yung isa, puro, hinamon mo na yan. Puro gabi lang yung laman. Yung sa amin kasi, yung laman, ano siya, para siyang, tawag doon, yung coconut, di ba buko? Tapos, yung sunod sa buko, tapos hinog na. Yung gitna doon, guys, yung tawag sa amin is lulukarin. Lulukarin. Ang sarap noon. Parang ginadgad yun, and then hinaluan ng ricado na may, na may giniling na
shrimp or crab meat. So, ang sarap nun. Tapos, may sili, bago, ibabalot sa gabi. And then, ano siya, tatalian. Tapos, parang suman yung style niya, guys. Tapos, pakukuluan sa gata. So, yun ang hinahanap ko. Grabe. Talaga naglalaway ako doon. Kaloka. Yung lola nung girlfriend ni Japong, yun ang the best gumawa nun sa buhi. Sa bayan namin. Kaso, di na nga ako dadaan sa buhi. Kaya, sa Kamalig na lang daw. Madami nag-comment sa inyo na sa Kamalig meron mo. So, pagdaan na lang namin na papuntang Ligaw is magdadala ako para may uwi din ako sa sa Maynila. So, kung matikman yun nila, nila Choi, tsaka ni Ann. So, baka bumili ako ng Sana! Matuloy. Kasi baka matakam lang si Joy. Ayun. Bili nila ako ng ice box. Lagyan ko ng madaming yelo. Kasi, mabilis mapanis yung gawa ng ng niluto sa gata. So, ayun lang guys. Yung adventure namin dito sa sa Bicol. Hopefully, next time is medyo mahaba-haba na sa ibang lugar naman. So, ayun. Nagpunta ako dito para lang talaga maka-attend sa wedding ng kinakapatid ko. Which is sobrang nahiya ako kanina. Di man lang ako nakapagpa-picture sa kanila, pati sa ninang ko. Ayun, mabawi na lang ako next time ulit. Or pasyal ako sa kanila. Kung makakapasyal pa ba ako, yari ako doon kininang, hindi ako nagpaalam pati. Kasi ang daming bisita. Siyempre, ang dami nilang iniistima, diba? Kaya, ayun. Pero nakita naman ako nila, lola din So, yun lang guys. Pahinga na kami, mag-good night na kasi wala nang gagawin. Gusto niyo pa ba lumabas? Huwag na matulog na lang tayo. No? Lumabas? No. Sa plaza. Doon sa may cathedral. Kasi may doon yung Magayon Festival. Huwag na. Dito na lang tayo. Okay. Puro kain lang yung dalawang yan. Baka mawala pa ako. Ayun. Meron kasi dito Magayon Festival sa kasi tinatamad daw sila. So yun, good night! We'll see you tomorrow! Good night! Bye-bye. Baby, good night! Night. Eat sisig.